Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Today's video, ito ay tungkol naman sa paggamit ng Knapsack electric sprayer. So, ayan na po ang ating Knapsack electric sprayer. So, makikita nyo ngayon na isinaksak ko na yung charger and naka-green light na siya kasi meron na siyang pre-charge. So, kung bago, magre-red lang siya and then pag fully charged, makikita nyo kulay green na yung light niya. So, ito naman tayo sa switch. So, ito po yung on and off switch. So, yun lang yung pipindutin ninyo kung gagamitin nyo na to ang ating electric sprayer. And then, itong nasa katabi naman niya, yung knob, pipihitin naman natin to kung gaano yung gusto yung pressure, yung lakas ng pressure ng paglabas ng tubig. And then, ito naman yung likurang bahagi ng ating sprayer. So, makikita nyo dyan. Mas maganda siyang gamitin, hindi siya masyadong mainit. Dahil meron siyang support, yung kulay itim na makikita ninyo, may mga butas-butas yun. Kaya, hindi gaano magpapawis sa likod kung sino man yung gagamit nitong sprayer. Yan yung sinasabi ko. So, hindi siya direkta nakadikit sa katawan yung mismong tank. At dahil nga knapsack, so madaling gamitin, ilagay sa likod and ready to go ka na. Ito naman po ang hand lever. So, ipipress mo lang yan and pwede ka na mag-start mag-spray. At ang ating wand, ito siya. So, ikinabit na ng kapatid ko yung tip. So, may mga kasama pa pong ibang mga accessories. So, pwede nating palitan yung tip. Depende sa pangangailangan o sa paggagamitan. Ito, may isa pang malaking tip. So, kulay itim naman siya. Maganda yung labas or buga ng spray dito. Pino. So, itong tip na to, mapapansin nyo may dalawa siyang butas. Yan. Ito naman, so, sa isang tip may dalawang heads na magkaiba or magkahiwalay na direksyon. At sa huling tip natin o itong head na to, mapapansin natin isa lang yung butas niya compared do sa nauna. Isang quick demo na lamang po ang aking ipapakita dahil nagkaroon ng problema sa unang video na aking ni-record. So, pagpasensya nyo na lamang po na medyo madumi itong sprayer ko kasi ito ay ginamit kaninang umaga lamang sa pag-spray sa aming mga pananim sa bukid. So, magsisimula na po tayo ng ating demo. Ito yung kabitan kapag ikaw ay mag-charge. So, kailangan fully charged bago mo gamitin ang iyong sprayer. Importante po iyon. Sa gilid, dito naman makikita yung on and off switch. Ganon din yung knob na i-adjust mo depende sa kung gaano kalakas yung pressure. And then, ito naman po ang ating wand. Itong wand na ito ay pwedeng ma-adjust. So, mamaya po ay makikita nyo kung gaano pa kahaba ito kapag in-extend na natin. Yan. So, nakakabit na po ang ating itim na tip, yung head. Ito naman yung haba niya. So, malayo ang maaabot.
kapag tayo nag-spray once na in-extend na natin ang ating wand. So, subukan po natin. Sa pagsisimula, ipe-press na lamang po natin itong hand lever. So, dapat po talaga yung thumb ang magpe-press. Pero sa akin kasi mas komportable ako na nakapabaliktad. Mas madali sa akin mag-press yung yung sa tatlong daliri ko. Pero dapat po talaga yung thumb ang gagamitin pang spray or pang press. So, nakita nyo naman kung gaano kaganda yung paglabas ng mist. Talagang pinong-pino. Kaya po, very efficient and very easy to use itong ating electric sprayer. Ngayon, kung ikaw ay nag-spray, ayaw mo na tuloy-tuloy kang nagpe-press dun sa hand lever, may lock po iyan, yung kulay pula. So, yan, unlock. Kung tapos na. After that, switch off natin. And sa pagtatabi daw po ng electric sprayer, kailangan ito ay fully charged bago mo itago. Itong sprayer po na ito ay nagustuhan din ng katuwang ng father ko sa pag-aalaga ng aming mga pananim sa bukid. Unang-una dahil mabilis daw po siyang natatapos sa pag-spray. Also, nakatipid din daw po sila sa paggamit ng gamot. So, very efficient, very easy to use. Kaya naman po, ang pagkakabili namin ng sprayer nito ay talaga namang sulit. Sana ay nag-enjoy kayo sa aking maikling video. Thank you po.